Let's go! With Mia Khalifa in the house. Ay, in the road pala. I don't wanna say. May bahay pa kayo doon? Parang marami pang bahay doon. Parang wala akong nakikitang bahay doon. Hala. Ang kulit. Oops, slow down. Baka may 4 wheels. Sergio, trend ka na ulit ng flyers. Konti na lang. Next target natin mga ka-take care ay Santa Rosa, Cadiz. Pupunta pa tayo sa Cadiz. Santa Rosa, San Andres, La Paz. Yan, bigyan natin yan. Bigyan natin lahat. Okay, mani popcorn. Oh. Ay, Kasilagan pala. Ang kulit ko talaga. Ayan, oh. Welcome to Kasilagan. Sinabaan, kasabaan yung sinasabi ko eh. Kasilagan pala. Ay, ang kulit. So ito yung daan mga ka-take care na shortcut namin noong pandemic. Kasi sa highway nga, kalat yung checkpoint na bawal lumabas. Pero dito kasi may daanan palabas ng Barangay Mauban. Dadaan kami sa gitna ng bukid tsaka gitna ng kakahuyan. Yun, shout out sa mga ka-take care natin, mga kasama ko noon, si Bok Melvin, Alglen, Gatas, Jason, sino pa ba? Kami lang, yung sarili ko. Dito kami dumadaan. Uy! So private. Yung mga kapwa ko nagmumotor, mga ka-take care, kahit na wala akong motor na sarili pa, tatandaan nyo po, huwag po tayong papasok sa isang compound na kahit nakita natin nakabukas yung gate. Pag nakita naman nating private property, huwag tayong papasok. Hingi tayo ng kanilang permiso para mas legal. Morning, sir. Sir, bigay nga po ako ng flyer, sir. So, unang bahay na bibigyan natin dito, LPG delivery, sir. Apo, sa Rahal po. Apo, thank you po. So, nag-blibling pa, mga ka-take care yung kan natin. Tapo. Hi ma'am, good morning. Ma'am, bigay nga po ako ng flyer, ma'am. Hop. Flyer ng ano? Sa LPG delivery po. Opo. Salamat po. Sige po. Let's go. Paubos na. So dito kami dumadaan, mga ka-take care. Ayan, oh, dito kami dumadaan. Regular customer nila Book Jason dito, mga ka-take care. Ay, papasyal tayo. Tao kaya dito. Meron. Tapo. Tapo. Morning, sir. Sir, bigay nga po ako ng flyer, sir. LPG delivery po. Sa Rahal po. Sa Rahal po, sir. LPG delivery. Ayan po. Salamat, sir. Salamat po. Okay, let's go. Proceed na tayo, mga ka-take care. At pupuntahan natin yung dulo ng kalsada. Ito, pababa tayo ngayon, mga ka-take care. Ayun, may tao doon, oh. Tao po. Ma'am, good morning. Ma'am, bigay nga po ako ng flyers, ma'am. LPG delivery po. So first time nating, tanungin na lang natin si ma'am pala kung may mga bahay pa doon. At first time nating pupunta doon sa dulo. Kaya makakapasyal tayo. Pero paubos na yung flyer natin, mga ka-take care. Hi ma'am, good morning. Ma'am, bigay po ako ng flyers, ma'am. Ma'am, marami pang bahay doon.
Sige po. Ma'am, naka-vlog po tayo. Apo. Hi po. Thank you po. Let's go. So, ay, meron din dyan, oh. Hi, ma'am. Good morning. So, doon, pupunta tayo doon sa dulo. Papasyalan natin yon. Sana hindi pa malubat yung battery natin. Ma'am, bigyan nga pa ako ng flyers, ma'am. LPG delivery po. Hello, Naneng. Ito, ma'am, oh. Sa Rahal po yan, ma'am. Opo, thank you po. Bigyan din natin si sir. So, may ikakasal, ah. Sana, oh. Sir, morning, sir. Sir, bigyan po ako ng flyer, sir. LPG delivery po. Naka-vlog ba? Ay, naka-vlog po tayo, sir. Oo. Sir, sa LPG po yan, gas, sir, gas. Sir, nalapas kasaraw no agkasarpay lang. Agkasarpay lang, sir. So, i-congrats na natin yung ikakasal. Sana all ikakasal na. Eh, shoutout natin sila idol dito, no. Malapit na. Sir? Sir, ka-take care, sir. Ka-take care. One, sir, one. One word aja, sir, ka tapos take care. Dugtong dagi, sir. TYTI, sir, no? FB kan YouTube, sir. Sige, sir. Thank you, sir. Thank you. Sige, shout out uli kila idol dito. Ayan, shout out. Sige po. Alright, proceed na tayo. So, kailan kaya ako ikakasal?